hello guys. Good evening. Graduate na po ako. Grade 5 na po ako. Ako ay gagawa ng pansit. Kahit hindi ko po masyadong kabisadong gumawa ng pansit, magdidiwang po ako dahil pasado na po ako sa grade 5. Yay! Tara, samahan niyo ako magluto. Bati sa akin ng grade 5, binabati ko muna yung sarili ko. Guys, hindi pa nga ako binabati ni YouTube Kaya, magluluto na lang ako ng pansit para sa sarili ko. At sasabihin ko sa asawa ko, congratulations to me. I am grade 5. Ginagawa ko kung ano lang yung napulot ko dito sa aking ref. Kung hindi naman ako masyadong sanay magluto ng pansit. Actually, hindi ko to talaga kabisado. Kaya, pagka Filipino food, guys, hindi ako masyadong perfect. Pero pag Arabic food, ay asahan nyo, talagang linamnam ang aking lutong Arabic. Kaya pasensyahan nyo lang. Ganito lang. So far, ito, syempre, mag-umpisa tayo sa bawang. Tadtad rin ng bawang. Turo ng nanay ko. Hello, Nanay Yoni. Happy birthday. Nay, Leonora, Cacho, Indusil, happy. Celebration na natin, Nanay, ito. Grade 5 ako, birthday mo. Sana mapanood mo tong video na to para naman, ayan, bawang, sibuyas. Kasi wala akong maisip na lutuin kaya nakakita ko dito ng ng mga kung ano-ano, kaya eto, lulutuin ko na lang. Ayan, nasira yung, naalala nyo ba na, tak tak tak. يدوت بانسيت Sino pa? يدوت بصل potato Potato we have. بصل فيه oily kusa and Yeah. Pagdonos mo, I have. you have oily kusa. Yeah.
Dito po talaga ako sa tray naglalagay para isang ano na. Sige lang, go, go, go! Masitas, achuete, oyster sauce. Tansya-tansya lang po. Ako po si Lola Tansya. Kung di niyo pa ako kilala. Lagyan natin siya ng salt and pepper. Lagyan natin siya ng chicken stock. Dalawa. Lalagyan ko siya ng soy sauce para masaya. Kaya ito po more. Let's go for celebration. Ilagay na natin ang nilagang ulo ng hipon. At sayang. Ingat lang pa kami. Malaglag kung tukal. Lagay na natin ang pansit bihon. Lagyan natin additional black pepper para masaya ang bihon. Yummers.
na na.